Sandali. Sino ba kayo? Anong ginagawa niya dito sa bahay namin, ha? Tulong! Malakas na sigaw ni Nami habang hawak ng mga 10 katao. Inay! Itay! Sigaw pa rin ni Nami. Lumapit ang isang lalaki sa kanya at mariin siyang hinawakan sa kamay. Sumama ka sa amin. Naibenta ka na ng magulang mo. Boss na namin ang nagmamay-ari sa'yo. Walang apog na wika ng lalaki. Natahimik ang dalaga at malakas na natawa. Ano? Hugag! Isusuplong ko talaga kayo sa mga pulis. Hinatak ni Nami pabalik ang kamay at dinuraan pa ang lalaki. Saad ng isa pang lalaki, sumama ka na lang, nang mahinahon sa amin, miss. Ani pa nito. At bakit naman ako sasama sa inyo? Close ba tayo, ha? Malis nga kayo rito sa bahay namin. Ipapataga ko talaga kayo ng itak kay itay. Pabidang wika pa ni Nami kahit ang totoo'y abot langit na ang kanyang kaba. Malayo sa kapitbahay ang kinatitirikan ng kanilang maliit na bahay. At paniguradong kahit sabay-sabay pa silang sumigaw ng mga lalaking nakapalibot sa kanya, hindi sila maririnig ng mga tao. Naibenta ka na nga, bobo ka ba? Tila nauubos ang pasensya na sabi na ng isa pang lalaki na may pulang buhok. Nakala mo ay si Sakuragi. Ano? Ako, baboy? Naibenta? Baka ikaw ang bobo. Wika pa pabalik ni Nami. Saad na lamang ng isa pang lalaki. Dalhin niyo na yan. Ang ingay eh. Basag pa ng isang lalaki kaya mabilis siyang kinarga. Nang tila isang sakong bigas na pinasa ng unang lalaki kanina. Tulong! Tulong, kidnappers! Pagpupumiglas pa, nasigaw ni Nami ngunit hindi man lamang natinag ang mga kalalakihan. Umiiyak na si Nami dahil alam niyang malayo na sila sa kanilang bahay at papalabas na sila ng kalsada. Nabuhaya naman ang loob ang dalaga nang makita niyang mga magulang na paparating kasama ang ate Nelly nila. Inay, tay! Ate! Buti andito na po kayo, tulungan niyo po ako! Umiiyak na sigaw ni Nami habang nangihingi nga ng saklolo. Huminto ang mga kalalakihan at binaba nga siya. Inay! Inay! Umiiyak na wika ni Nami at niyakap ang ina ngunit hindi man lamang siya niyakap pabalik ng ginang. Sumama ka na sa kanila, Nami. Seryosong wika pa ng matandang ginang. Hindi ko po sila kilala eh. Nanginginig na wika ni Nami. Sumama ka na, Nami. Tulong mo na rin sa kanila, nanay. Alam mo namang nabuon sila sa utang, hindi ba? Sabi pa ng kanyang ate Nelly na tuluyang nagpaguho sa mundo ng dalaga. Bakit ako? Tanong pa ni Nami. Pasensya ka na anak. Huwag kang mag-alala, nangako naman sa akin si Sir Elton na aalagaan ka niya. Mahinahong wika naman ang kanyang ama at hindi ito nakatingin sa kanyang mga mata. Ang sakit-sakit para kay Nami na ginawa ito ng sariling pamilya. Hindi siya makapaniwala. Ipinagpalit niyo po ako sa pera? Pambayad niyo po ng utang? Hindi ba si Ate Nelly naman po lahat ng may kagagawan kung bakit nabaon tayo sa utang? Bakit ako pong nagbabayad? Puno ng sakit. Natanong niya sa kanyang ama. Ngunit isang malutong na sampal lang ang natanggap niya mula sa ina. Wala kang utang na loob. Pinalaki ka namin, Nami. Binihisa na tinalagaan ngayon oras na para suklian mo ang kabutihang ginawa namin para sa'yo. Singhal naman ng kanyang ina. Pero bakit po ako? Si ate naman po yung nag-aral sa Manila at hindi po nakakapagtapos dahil nabuntis, di ba? Kaya nasangla ang lupain at nagkautang-utang kayo dahil sa mahal ng kanyang tuition, hindi ba? Hindi nga ako nagreklamo kahit pinatigil ninyo ako sa pag-aaral para unahin si ate. Pero bakit ako pa rin? Napapaluhod niyang hinawakan sa binti ang ama. Alam ko namang hindi ninyo ako mahal, pero sana naman hindi niyo po ako binenta na parang tuta at hayop lang. Puno ng pait, nawika niya sa ama. Nakita niyang namumula ang mata ng kanyang itay ngunit lamang ang galit at sakit sa puso ngayon ng dalaga. Dalhin niyo na yung batang yan, umalis na kayo. Muling singhal ng ginang.
wala nang naging lakas pa si Nami para kalabanin ng 10 mga lalaki. Napatangay na lamang siya at bahala na kung saan man siya pupulutin. Total naman, wala na rin saysay ang kanilang buhay. Hindi niya alam kung nasa ang lugar na ba sila dahil ngayon lang naman siya nakalabas ng bayan. Hanggang sa dumilim na nang dumilim at hindi na niya alam na kinain na siya ng antok. Hanggang sa nagising na lamang siya na siya na lang ang mag-isa sa sasakyan. Tila nasa malaking syudad na sila ngayon dahil marami ang mga tao at nagsisitaasa na rin ang mga istruktura. Mahina niyang binuksan ang sasakyan at ganun lamang siya napangiti nang hindi ito nakalock. Aba, hindi nila ka. Akala niyo hindi ko kayo matatakasan ha? Wika ni Nami sa sarili at dali-daling lumabas ng kotse. Inilibot niya ang tingin sa hindi pamilyar na mukha. Hanggang sa senior high lamang siya nakatapos, kaya marunong naman siyang magbasa. Kaya binabasa niya ang bawat sulat na nakapaskil sa naglalakihang buildings. Naglakad lang siya nang naglakad ng walang patutunguhan at alam niyang ito na ngayon ang kanyang realidad. Psst! Miss Ganda! Napatigil siya nang hinawakan siya ng isang Becky sa kanyang balikat. Bakit po? Inosenteng tanong naman ni Nami. Bago ka ba rito? Mahinang napatangon si Nami. Taga-probinsya ka siguro, ano? Ngingiti-ngiti pa nito. Oho eh, bakit inyo po naitanong? Mahinang sagot ni Nami. Wala kang kakilala rito, di ba? Tanong pa muli nito at tanging iling lamang ang nasagot ng dalaga. Dinala siya ng bakla sa isang Jollibee at pinakain. Nagpakilala itong si Roberta. At mabait naman ito kaya naikwento kagad ng dalagang nangyari sa kanya. May trabaho akong ialok sa'yo. Maganda ka, Nami. Makinis ang kutis at sakto. Sa tangkad kaya qualified na qualified ka. Ano? Napaisip naman ang dalaga. Hindi siya pwedeng walang trabaho sa ganitong lugar. At hindi siya mabubuhay ng matagal. Kaya pumayag din siya sa inaalok ni Roberta. Dahil libre naman daw ang lahat, basta magtrabaho lamang daw siya. Bakit parang malayo pa tayo, Roberta? Nagtatakang tanong ni Nami sa Becky at ngumiti lang ito. Halika na! Pasok, pasok! Sabi pa ng bakla at naglakad sila papasok sa isang makipot na hagdanan. Mabaho ang lugar. At tila maraming marami ang taong nakatira. Marami ang mga damit na nakasampay sa labas ng bawat taong nakatira. Marami ang kung ano-ano pa, nagiinuman sa bawat gilid. Bagyang natakot si Nami, ngunit isinawalang bahala na lamang niya yun. Dinala na naman siya ng bakla sa isang disco. Hindi niya alam ang tawag doon dahil wala namang ganun sa kanila sa probinsya. Basta yung marami ang sumasayaw at nagiinuman at malakas ang tugtog. Anong gagawin natin dito? Tanong ng dalaga sa kaibigang bakla. Ito ang trabaho mo. Nakita mo yung mga babaeng yan? Sa stage? Napalingon siya roon at ganun na lamang kalakas ang pagkabog ng kanyang dibdib dahil halos subutubad na nga ang mga babaeng naroon. Ha? Kinakabahan niyang wika. Sasayaw ka lang naman dyan tapos bibigyan ka na ng mga kalalakihan ng pera. Marunong ka namang sumayaw, hindi ba? Ha? Pero ayoko! Paiyak ng wika ni Nami. Bahagya pa siyang napaatras ngunit hinawakan siya ng bahagya ni Roberta. Hindi ka na makakatakas dito, Nami. Nakakatakot pa na wika ni Roberta at alam ng dalaga na nangaganib nga siya. The hell! Babae lang na walang alam sa Maynila. Natakasan pa kayo? Samantala singhal naman ni Elton sa mga kaibigan niya. Simpleng bagay hindi pa magawa ng mga ito. Natutulog yon. Malay pa namin na. Magigising. Sagot naman ni Norven kay Elton na mas nagpainit pa sa dugo niya. Hanapin nyo. Dahil kapag hindi nyo siya nahanap kaagad, ipapasara ko lahat ng kumpanya nyo. Mga bobo. Inis niyang singhal at iniwan ng mga kaibigan. Nagmarcha siya papasok ng kwarto, nakasalubong naman niya ang kambal na nakataas na ngayon ng mga kilay. Bakit ka naman galit, tatay? Tanong ng cute na bata
na si Natasha, ang panganay sa kanyang mga anak. Narinig ko pong pinag-uusapan ninyo sa baba. Bumili ka na naman ng babae para maging nanay namin po, ano? Tanong naman ang matalino niyang anak na si Evan. Matulog na nga kayo, may pupuntahan lang ako. Hinalikan niya sa noong mga anak. Pupunta ka lang sa bar eh. Ani pa nga ng batang babae. Ginawa na lahat ni Elton para lang mahanap si Neri, ang ina ng kambal. Ngunit kahit gaano pa karami ang kanyang pera, hindi niya pa rin mahanap-hanap ang babae. Hindi niya yon mahal. Nabuntis niya lang kaya para magkaroon ng anak ang 5 taong gulang niyang kambal, bumibili siya ng babae. Pero hindi naman makasundo-sundo ng 2 bata kaya pinapaalis niya rin kaagad ng mansyon. Matinik talaga ang anak ni Mang Ebe at talagang natakasan pa ang mga kaibigan ko. Mahinang wika ni Elton sa harapan ng salamin. Binili niya ng 1 milyon ang bunsong anak ni Ebe. Driver niya noon at binayaran ang utang ng matanda. Halang nga naman sa pera talaga ang asawa nito kaya kaagad rin pumayag. Pumasok siya sa bar. Pagmamay-ari niya yun. Hindi legal dahil nagbebenta sila ng mga babae rito at tanging mga demonyo lang ang nakakapasok sa bar nito. Yung mga matatandang politiko, businessman at mga hayok sa laman. Samantala, magandang gabi boss! Napadalaw ka! Sinalubong kaagad siya ni Roberta, ang recruiter niyang bakla. Bigyan mo ko ng bago ngayon, meron ba? Matamis ang umiti si Roberta at itinuro ang 1 babae sa gilid. Madilim man ay kitang-kita ni Elton ang maganda nitong figura. Dalhin mo sa kotse ko. Seryosong wika niya at nauna nang lumabas. Hoy Nami, sumama ka nga sa akin? Malakas na hinatak ni Roberta si Nami. Paalis sa bar. San mo na naman ba ako dadalhin? Pagpupumiglas naman ni Nami sa bakla. Huwag mong subukang tumakbo. Marami akong tauhan dito. Baka isa ka lang sa mga babaeng natatagpuan na lang. Napalutang-lutang sa ilog kinabukasan. Pagpapanta pa ng bakla kaya kahit labag man, sa kanyang kalooban sumama na lamang siya sa bakla. Kung minalas nga naman, nakatakas nga siya sa 10 mga kalalakihan ngunit sa ganitong trabaho rin pala siya babagsak, galit at pagkamuhi ang nararamdaman niya ngayon sa kanyang ama. Wala kang puso itay. Nang namatay si nanay, nagbago ka na talaga. Mahina niyang wika habang tumutulo ang luha. Stepmother at sister niya lamang ang Ateneli niya at ang nanay niya ngayon ay mas minahal pa talaga ang mga ito ng sarili niyang ama. Please Roberta, paalisin mo na ako dito. Naging magkaibigan naman tayo, diba? Pakiusap ni Nami sa bakla pero bahagya lang itong natawa. Ang bilis mo naman kasing utuin, Nami. Hindi lahat ng nagmamalasakit sa iyo totoo. Naiiling na ngiti ng bakla. Pasok! Malakas siyang itinulak ng bakla sa loob ng 1 magarang kotse. Huy Roberta! Sigaw niya sa loob pero nakalak na ang kotse at tumandar na. Nang biglang, stop crying! Naiinis na wika naman ni Elton. Che, ibaba mo na nga kasi ako! Malakas niyang sigaw habang umiiyak pa rin. Sabing tumahimik eh. Mama mo tumahimik! 1. Edi 2. Akala mo hindi ako marunong magbilang ha? Inis na inis tuloy ngayon si Elton dahil sa pagiging pilya ng babae. Bakit pa kasi ito ang ibinigay ni Roberta sa kanya? Hindi niya alam kung bakit natahimik na lamang bigla ang loob ng kanyang kotse. Yun pala nakatulog ng maingay at madaldal na babae. Kinarga niya papasok ng mansyon ang natutulog na babae. Hindi niya maiwasang mapatitig dito. Maganda ka. Ang ingay-ingay mo lang, pungangyera. Ani ni Elton habang natutulog si Nami. Pinasok niyang babae sa loob ng kanyang kwarto at mas lalo pa nga siyang nainis dahil napakalakas nitong humilik. The F. May mangyayari na dapat sa amin pero bakit natutulog to? Inis na inis niyang wika sa sarili habang nakatingin sa babaeng payapang natutulog. Na parang anghel. Ewan ba nito kung bakit napakasarap ng kanyang tulog na tila dinuduyan siya sa alapaap. Napakalambot naman kasi ng kanyang unan kaya niyakap ni Nami ito ng mahigpit. Napasabi na lamang si Nami,
Wow, Lord! Ang lambot naman po ng unan ko. Pambawi ba to sa mga paghihirap ko ng isang araw? Nakapikit siya, nasabi habang umingiti. Hindi ako unan! Biglang sabi ng lalakit na iinis nga ito. Itinulak pala yung babae. Ay, nagsasalita ba ang unan? Lord naman! Wika pa ng dalaga at sure niyang nananaginip lang siya ngayon. Get up! Alam kong gising ka na. Kagigising niya rin lang at himala na may dinala siyang babae sa kanyang kwarto na wala man lamang nangyari sa kanila. Unti-unti namang binuka ni Nami ang kanyang mga mata at ang unang bumungad sa kanya ay ang mukha ng isang anghel. Oh Diyos ko! Patay na ba ako? Bakit nasa harapan ko yung anghel? Pulong ni Nami sa kanyang sarili ngunit nagising nga siya sa realidad nang malakas siyang kaltukin sa noon ng lalaki. Shunga! Singhal ni Elton. Doon na-realize si Nami ang nangyari sa kanya kaya malakas siyang napasigaw. Rapist, tulong! Tumahimik ka nga. Walang tutulong sa'yo dito. Inis naman na sabi ni Elton sa babaeng kaharap niya. Mabuti na lamang at pasado alas 9 na at nasa eskwelahan na nga ang mga anak niya dahil paniguradong maririnig ng dalawang bata ang sigaw ng babaeng to. Dinaig pa ang megaphone sa lakas ng boses. Kidnapper! Masamang tao, kulto! Mapaninang puri! Isusumbong kita talaga sa mga pulis! Hysterical na sabi pa at sigaw ni Nami. Tatakbo na sana siya palabas ang malakas na isinarayto ng lalaki at hinarang pa siya. Alam mo bang dahil sa'yo? Masakit ang puson ko ha? We are supposed to have, you know, last night. Pero tinulugan mo ko. Mapanganib na wika ng lalaki sa kanya. Malapit na malapit ang mukha nito sa kanyang mukha kaya napalunok na lamang siya. Palabasin mo ko! Singal ni Nami. Napakunot noo si Elton. At bakit? Mapanuyang sagot pa nga nito. Napangisi si Elton. Sa bahay na to akong batas. And I own you. Akin ka, miss. Ngayon alam na niya ang babaeng ito ang anak ni Mang Ebe dahil nag-send ng picture kanina. Si Norven, hindi niya hayaang makatakas na naman sa kanya ang babaeng nasa harapan. Hapon na nang nakalabas si Nami sa kwarto ng malanghel na lalaki na may demonyo namang ugali at namangha sa lalaki. Tila isang paraiso naman ang bahay nito, kay sarap sigurong tirhan habang buhay. Kumakalam na ang kanyang sigmura kaya pumasok siya sa kusina, ngunit nakita niya ang dalawang cute na bata at kaagad na dumapo sa kanya ang mga mata ng mga to. Sino ka? Magnanakaw ka siguro, no? Tay, tulong! May magnanakaw po! Sigaw ng batang babae na may bungi-bunging ngipin, agad niya itong nilapitan at tinakpan ang bibig. Uy, sandali naman! Hindi naman ako magnanakaw eh, nagugutom lang ako. Kinulong kaya ako ng kalimaw mong... Ewan ko kung kaano-ano mo yun. Napasalampak na lang siya sa upuan dahil sa tumutunog ang kanyang sigmura. Napakunot noo si Ivan. Halimaw? Tatay pa namin yun? Tanong pa ng batang lalaki sa kanyang tabi. Pahingi naman ang pag-ayon no? Ani na lamang ni Nami sa dalawang bata pero mabilis na inilayo ng mga to ang kani-kanilang mga plato. Hindi tayo close tsaka... Panigurado naman kami na isa ka lang sa mga babae ni tatay. Ihirap pa sa kanya ng batang babae. Napakasama naman ang batang to. Ani niya pa sa sarili. May lahi naman sana yun nga lang naman. Magmana yata sa demonyong lalaking yun at napakasama rin ang ugali ng mga anak. Eva Natasha! Tawag naman ni Elton sa dalawang bata dahil kanina pa niya sinundo ang mga to sa eskwelahan. Pumasok siya sa kusina at nagulat siya dahil iyak nang iyak ang dalawang bata habang hawak-hawak ni Nami ang pisngi ng mga to. Bitawan mong mga anak ko! Biglang sigaw naman ni Elton. Tay! Tulong! Natatanggal na ang mukha ko! Malakas na wika pa ni Natasha habang sumisigaw. Malakas niyang hinatak palayo ang dalaga at binigyan ito ng masamang tingin. Aray, ang sakit! Daing naman ni Ivan. Che! Mahina lang naman yung pagkurot ko sa pisngi niyo ah. Irap naman ni Nami sa dalawang bata.
Paalisin mo na nga po siya dito, tatay. Napakamapanakit eh. Saad pa nga kunwari ni Asha. Alam naman niyang maldita talaga ang anak at walang makasundo ni kahit sino maliban na lang sa kanila. Nami, tawag na lamang ni Elton sa pangalan ng dalaga. Bahagya pa itong nagulat pero umirap lang ulit. Oh, palabasin mo na ako. Anong gusto mo? Ibabalik kita sa bar na yon? Ibabalik kita kay Roberta para ibenta ka sa iba? Pumili ka! Bariton ng boses naman ni Elton. Nakita niyang napalunok ito kaya bahagya siyang napangisi. Ang sama niya talaga. Pakainin niyo naman ako, nagugutom lang naman ako eh. Singhal niya sa lalaki. Maupo ka. Mahinang pinaupo ni Elton si Nami. Matalim na irap naman ang pinapatama ng anak nitong babae kaya binilatan niya ito pabalik. Tayo, binibilatan po ako ng babaeng to. Pagsisumbong pa ng bunging bata. Tumahimik ka, tatahiin ko talaga yung bibig mo. Banta naman ni Nami, pero malakas naman siyang pinalo ng batang lalaki. Huwag mong sasaktan ang kakambal ko. Matapang na wika pa nito. Stop it, kids. Saway naman ni Elton sa mga anak. Wala silang kasambahay sa mansyon dahil gusto niyang masanay ang mga anak na mamuhay ng simple at para matuto na rin ng gawaing bahay, pero ang ending ay siya pa nga ang gumagawa ng lahat dahil hanggang ngayon hindi pa rin marunong maghugas ng pinagkainan ng mga anak. Ayan, kumain ka na. Seryoso niyang ibinigay ang sunog na itlog at hotdog sa harapan ng dalaga. Ano yan? Takang tanong pa ni Nami. Obviously, itlog tsaka hotdog po. Ani naman ang batang lalaki. Hotdog? Anong klaseng hotdog naman to? Bakit naman ganito ang kulay? Ang itim-itim naman kasi noon, dinaig pa ang kulay ng buhay na hotdog ni Rambo. Yung kapitbahay nila noong baliw na hubot-hubad palagi. Kainin mo na lang, ang dami mo pang arte. Sad naman ni Elton, pero sa totoo napapahiya siya ngayon. Hay naku tay, kahit naman ako hindi ko po kakainin yan eh, iyo. Maarteng wika naman ni Natasha. Ako na ang magluluto. Presenta na lamang ni Nami. Dahil pag hindi niya yon gagawin, paniguradong mamamatay siya sa gutom. Ilang araw pa lang siya sa Maynila. Ngunit namimiss na niya kagad ang kumain ng gulay kaya yun na lang. Ang kanyang luto total naman ay may kaunting stock na rin. Tcharan! Ayan na, kain na kayo, dali, masarap to. Excited na wika niya at dali-daling umupo, pero ganun na lang ang kanyang pagtataka dahil tila nandidiri ang mga mukha ng tatlo. Paano ba naman? Pechay na may sardinas ang kanyang luto. What kind of food is this? Nandidiring tanong pa ng batang babae at nagtakip pa talaga ng ilong. Ang arte naman ito, sardinas sa may pechay yan. Ipapakain mo yan sa amin? Gulay na may sardinas? Magkasabay pa na sad nila Elton at Evan. Parang takong-taka pa nga si Elton. Hoy, para sabihin ko sa inyo, masarap kaya to. At saka, hindi naman to nakakahilo. Napaka-arte nyo lang talaga. Inirapan ni Nami ang tatlo. Ang totoo niya na may agam-agam pa rin sa puso ni Nami dahil sa mga nangyari. Nagawa nga siyang saktan ng sariling pamilya, paano pa kaya ang isang estrangherong lalaki na nagsasabing pagmamay-ari na siya nito. Kilala na nga pala niya ang demonyong may hugis anghel na mukha. Elton pala ang pangalan nito at Natasha at Eva naman ang kambal na anak niya. Pirmahan mo. Biglang pumasok ang lalaki sa kwarto at tinit siya kay Nami ang ilang pirasong papel. Ano to? Takang kinuha ng dalagang papel at binasa. Marriage contract? Biglang sabi ni Nami. Pirmahan mo na, Nami. Hindi ba sabi ko sa'yo akin ka na? Nabili na kita. Ngisi pa nito. Gustong saktan ni Nami ang gwapong mukha ni Elton at pagkakalmutin. Magpapakasal lang ako sa lalaking mahal ko. Paninindigan pa nga na sagot ni Nami. Bakit? Sinabi ko bang may choice ka? Pwedeng pwede mo akong tanggihan, pero ibabalik kita kay Roberta.
Ngisi na pananakot naman ni Elton, alam niyang ayaw nang bumalik ng dalaga kay Roberta at sa bar. Teka nga, ano ba talagang kasalanan ko sa iyo ha? At bakit mo ako ginaganito? Tanong ni Nami na puno ng galit. Talaga bang palagi na lang siyang paglalaroan ng tadhana? Stop me with those acts. Pirmahan mo na Nami para matapos na tayo rito. Tila wala sa hulog na sabi naman ni Elton. Naluluhan na nga ang dalaga. Hindi niya alam kung bakit ayaw niyang makitang umiiyak. Si Nami. Ayoko. Pinalasabi pa rin ni Nami. Nag-igting naman ang mga panga ni Elton sa narinig. Napakatigas talaga ng ulo ng babae. Nilapitan ni Elton ang dalaga. Kinorner niya ito sa headboard ng kanyang kama at kitang-kita niya ang takot sa mukha ni Nami kaya lihim siyang napangisi. Pipirmahan mo o halikan kita? Pagbabanta pa na sabi ni Elton. Ayoko ngang maikasal sa'yo. Mariin pa rin na saad ni Nami. Saka umirap. Hindi ako nagbibiro. Muling wika ni Elton. Bakit ba? Gusto mong maikasal sa akin? Hindi mo naman ako kilala. At saka siguro, dahil nagagandahan ka sa akin, no? Matapang pang ang sabi ni Nami, ngunit ginisaan lamang siya ni Elton. Pagmamay-ari kita, akin ka. Maikling sagot pa rin ni Elton habang magkalapit pa rin ang kanilang mga mukha. Tao ako, hindi ako pwedeng pag-ariin ng kung sino. Malakas sa itinulak ni Nami si Elton dahilan para mapahiga ito sa kama na siyang mali niyang ginawa dahil napahiga rin siya sa dibdib nito. I said, sign it. Tumayo si Elton at basta-basta na lang umalis sa loob ng kwarto. Kinakabahan si Elton dahil sa bilis ng tibok ng kanyang puso. Ngayon lang ito at hindi niya ito gusto. Tay, nasaan na yung babae mo? Tanong naman ni Evan na nanonood ng kengkoy sa sala. Nami ang pangalan nun. Sagot naman ni Elton sa anak. Maganda po siya. Saan mo naman po siya nabili? Tanong pang muli ni Evan. Hindi mo kailangan malaman. Mag-aral ka na lang. Ani ni Elton sa anak. May crush ako tay. Baka pwedeng bilhin din po natin. Seryosong tinignan ni Evan si Elton. Kaya napatampal na lang ang lalaki sa noo. 5 anyos ka lang, Evan. Bakit may crush ka na? Aba naman. Reklamo naman ni Elton sa anak. Gusto ko na ngang iuwi sa bahay. Nagagalit lang po si Natasha. Naiiling na wika ni Evan na ani may malaking tao na. Ay naku, hambata ka. Mag-aral ka na lang muna. Huwag mo kong gayahin, tsaka na kapag 18 ka na. Payo ni Elton sa anak at ginulo ang buhok ni Evan. Sa totoo niya ay nahihirapan si Elton na palakihin ng 2 bata na walang gabay ng 1 ina. Hindi siya perpektong tatay at ang dami niyang pagkukulang sa mga anak kaya nga bumibili siya ng mga babae para sana maging ina ng kambal ngunit wala namang nakakatagal sa ugali ng kanyang mga anak. Bakit ka nandyan? Biglang tanong ni Elton kay Nami dahil nakita niya ang dalaga na malayo ang tingin sa may terrace. Pinag-iisipan ko kung paano tatakas sa'yo. Diretsahan naman ang sagot ni Nami sa kanya. You can't escape me, Nami. Kapag umalis ka sa bahay ko, saan ka naman pupunta? Kay Roberta? Natatawang tanong ni Elton. Walang choice ang dalaga at alam yun ni Elton. Bakit pa kasi napakamalas ko? Mahinang tanong pa ni Nami sa sarili. You sign the papers, simple lang naman yun. May kakasal ka lang sa akin. Kibit balik at nasabi pang muli ni Elton. Ano namang makukuha mo sa akin? Wala akong pwedeng maibigay sa'yo bukod sa ganda ko. Ani pa ni Nami? Mahina na lamang napatawa si Elton. Maging nanay ka ng mga anak ko. Bukod sa magiging asawa mo ko, maging nanay ka rin. Sagot pa ni Elton. Nanay? Nang kambal mo? Ang sasama kaya ng ugali ng mga anak mo? Reklamo ni Nami. Pangarap niya naman talaga maging nanay. Pero para maging nanay ng 2 batang yun, ewan niya. Masama rin naman ang ugali mo. Kayo okay lang yun. Ani naman ni Elton. Alam kong hindi ka nakakatungtong ng kolehiyo. Kapag naging asawa mo ako, pag-aaralin kita sa kahit na anong kursong gusto mo.
dagdag pa ni Elton. At nakita niya ngang tila nagningning ang mga mata ni Nami. Pinirmahan nga ni Nami ang kasunduan nila ni Elton at pina-enroll din siya ng lalaki sa isang pinaka-prestihyosong paaralan sa bansa. At ang kinuha niyang kurso ay nursing dahil noon pa man, yun na nga ang pangarap niya. Maayos naman ang kanyang buhay. Yun nga lang ay talagang mahirap pakisamahan ang anak ni Elton. Isang araw sabi nga ng bata, "Hindi porket asawa ka na ngayon ni tatay, ikaw na ang reyna sa pamamahay na to. Ako pa rin pong nag-iisang reyna sa mansyon na to. Naiintindihan mo?" Malditang wika ni Asha kay Nami. Nailing na nga lamang ang huli dahil sa tabil ng dila ng 5 taong gulang na bata. Pero nakikitan na rin siya dito. "Noted, ma'am." Hilaw nang ngisi na saad na lamang ni Nami sa bata. "Tara na, kanina pa naghihintay si tatay, pakidala na lang po yung bag namin." Ani pa ni Evan kay Nami, lihim na napabuntong hininga ang dalaga dahil ang sarap konsintihin ng anak ni Elton. "What's with your face? Ba't parang bigat-bigat?" tanong ni Elton kay Nami dahil malakas nitong isinara ang kotse. "Kung pwede ko lang talagang kulamusin ang mukha ng mga anak mo, naku!" Nagpipigil na wika naman ni Nami. Malakas namang natawa si Elton dahil naiintindihan niya ang dalaga. Kay Asha pa lamang, paniguradong mahihirapan na ito. "It's your duty to be there, mom." Ani naman ni Elton. "Hay, ang hirap naman po palang maging nanay kung ganito lang din naman ang magiging anak ko." Papayak na wika ni Nami, naiiling na lang. Nangumiti si Elton dahil sa itsura ng dalaga. "Pasok ka na. Susunduin kita mamaya." Ani pa ni Elton nang makarating na sila sa university ni Nami. "Magjijip na lang ako." Simangot naman ang sagot ni Nami. "May dinner mamaya sa bahay. Darating ang mga magulang ko, susunduin kita ng maaga." Ani ni Elton. Uuwi kasi ang magulang ng lalaki galing sa ibang bansa makalipas ang ilang taon. "Magulang mo? Mamaya? Ayoko nga!" Asik pa ni Nami. Nakakatakot kaya ang mga magulang ni Elton. Sa mga picture nga ayaw na niyang tignan ang mga to sa personal pa kaya? "You can't say no. Alam mo yan." Ngisi naman ni Elton sa tenga ni Nami. Ramdam niyang natigilan ang dalaga kaya hinalikan niya ito sa noo. "Huwag mo nga akong tawaging baby. Hindi naman ako sanggol eh." Reklamo ni Nami sa nakatalikod na si Elton. "Gumawa ng sanggol, pwede na?" Panunoy ang isipan ni Elton na nagpamula sa pisngi ng dalaga. "Che, wala sa usapan natin yan." Asik na sagot ng dalaga. "E di pag-usapan." Hamon pa ni Elton. "Ayoko." Irap pa rin ni Nami na ikinatawa naman ang bahagya ng lalaki. "Aral ka muna, tsaka nakitaanakan nang marami kapag nakapagtapos ka na." Kindat pa ni Elton kay Nami na nagpabundol ng kaba sa dalaga. "Hindi yon mangyayari dahil hindi ako papayag. Sa lalaking mamahalin ko lang ako magkakanak, no?" Seryosong sagot naman ni Nami na nagpangisi kay Elton. "Mamahalin mo rin ako, sinasabi ko sa'yo. Dali na, pasok ka na." Mahinang tinulak pa ni Elton ang dalaga papasok ng gate ng university. Alam ni Nami na laro-laro lang ang lahat ng to para kay Elton, ngunit hindi niya maiwasang humiling na sana totoo lahat ng ipinapakita ng lalaki dahil nakakaramdam na siya ng kakaiba sa kanyang puso. "Uy Nami, right?" tanong ng isang magandang babae sa kanya. Mistisa ito at masasabi niyang mayaman sa tindig pa lang. "Oo," sagot ni Nami. "Newbie? I don't like your guts." Ani pa nito sabay inirapan si Nami. Pinanggapa nga ng dalaga bago ito tuluyang nawala. "Hay, ganito ba talaga sa eskwelahan na to? Magaganda at gwapo nga ang estudyante. Ang sasama naman ng ugali." Reklamo ni Nami sa sarili. Masaya si Nami dahil sa wakas, makakapag-aral na rin siya, ngunit sa loob-loob niya, alam niyang nalulungkot siya kung paano napunta siya rito. Nagawa siyang ibenta ng mama, mabuti na lamang at nakatakas siya
sa mga kalalakihang yun. Ngunit na biktima naman siya ni Roberta at sa huli na ibenta pa rin kay Elton. Maayos naman ang kanyang unang araw. Yun nga lang, talagang may malditang kaklase lang siya. Palagi siyang napagtitripan. Hindi niya na lang pinapansin para wala ng gulo. "Bakit parang kinakabahan ka?" tanong ni Elton nang nasa loob na sila ng sasakyan pa uwi. "Nakakatakot kasi yung mga magulang mo eh. Lalo na sa pictures. Paano pa kaya sa personal?" Nakasimangot na sagot ni Nami na ikinangisi naman ni Elton. "Parang si Asha lang naman si Mama. Kaya may background knowledge ka na." Tatatawang sabi pa ni Elton na ikinalaki naman ang mata ni Nami. "Si Asha pa nga lang eh, para na ako mabubuwang. Dalawang Asha pa kaya?" Simangot na sagot naman ni Nami pero malakas lang na natawa si Elton. "Nandun naman ako, huwag kang mag-alala." Kindat ni Elton kay Nami pero simangot pa rin ang mukha ng dalaga. "Paano kapag inalok ako ng nanay mo ng malaking halaga na pera kapalit ng pag-alis ko?" Mahinang tanong ni Nami. Natigilan naman si Elton at hinarap ang asawa. "Tanggapin mo, pero wag na wag mo kong iiwan. Dahil gagawin ko ang lahat, mabalik ka lang sa akin. Remember, what's mine is mine." Mapanganib na saad pa nga ni Elton. "Hindi nga ako magpapakita sa'yo," ani naman ni Nami. "Trust me, kayang-kaya kitang hanapin. Isang pitik ko lang, sa daliri kahit saang lupalop pa yan sa mundo." Ngisi ni Elton at pinataka ng isang halik ang labi ni Nami. Dumating na nga sila sa mansyon ni Elton at alam ni Nami na nandyan na ang mga magulang ng lalaki dahil may bagong kotse na nakagarahe. Hindi niya lang alam ang gagawin at sasabihin. "Anong sasabihin ko? Good evening ba? Hello?" Sunod-sunod pa na tanong ni Nami dahil sa sobrang kaba. "Relax. Just greet them and be yourself." Akbay pa ni Elton sa dalaga. At tama nga si Elton nang sabihin itong magkaugali si Asha at ang nanay nitong si Eleanor. Dahil pagpasok pa lang nila, isang malutong na salita kaagad ang natanggap ni Nami. "Ito na ba ang sinasabi mga asawa mo, Elton? Isang kolehiyala?" Nakataas ang kilay, nawi ka pa ng ina ni Elton. "Magandang gabi po, ma'am." Ngiti ni Nami sa ginang na animoy si Queen Elizabeth. "Walang maganda sa gabi kung malalaman ko lang din na ikinasalangan ako sa babaeng kagaya mo." Masama ng ngiti ng ginang kay Nami. "Ma, Nami is a nice woman. Kilalanin niyo po muna kasi ang isa't isa." Mahinahong wika naman ni Elton at hinawakan sa balikat ang dalaga dahil nakayuko na lang ito ngayon. "Nagpa-imbestiga na ako, Elton. Kilala ko na siya. Isang bayarang babae na pinakasalan mo. Nagkakaubusan na ba ang babae sa Pilipinas at pinatulan mo na ang isang babaeng mababang lipad?" Estriktong sad naman ni Eleanor sa anak. "Hayaan mo ang anak mo sa kanyang pinili, Eleanor." Ani naman ang ama ni Elton. Pero ang sakit na salita na pinakawala ng ina ng lalaki na nuot sa kaibuturan ng pusa ni Nami. "Naku, Tonyo! Sa dami-dami ng mga babaeng ipinakilala natin kay Elton, talagang sa kagaya pa talaga niya napunta?" Muling wika ng ginang na mas lalong nagpasakit sa puso ni Nami. "Hindi siya bayarang babae at mas lalo namang hindi mababa ang kanyang lipad." Mabilis na lumipas ang buong gabi at hinihiling ni Nami na sana hindi na niya makasalubong pa ang ginang sa kahit na sa ang sulok ng bahay ni Elton. Dahil makakatanggap na naman siya ng mga malulutong na salita. "Magkanong kailangan mo?" Nakataas na kilay na tanong ni Eleanor kay Nami. "Po? 2 milyon. Kulang pa ba yan para lang layuan mo si Elton?" Sabay tapo ni Eleanor ng cheque sa pagmumukha ni Nami. Sila na lang dalawa ang nasa kusina dahil nasa swimming pool na si Elton at gusto na nga lamang ni Nami na lamunin ngayon ng lupa. Sinasabi na nga ba ni Nami at mangyayari ang mga ganitong eksena
Naalala niya tuloy ang sinabi ni Elton kanina. Hindi ko naman po kailangan ng pera, madam. Mahinang boses na sabi ni Nami at papaiyak na. Ang mga katulad mo hindi kailangan ng pera? Nagpapatawa ka yata, iha. Live my son, kulang pa ba ang 2 milyon? Eh, grabe naman, di ba? Sarcastic pa na tinawanan ng ginang si Nami. Na talaga namang, parang iniinsulto talaga siya. Hindi po ako ganun, madam. Na kayo kong sagot naman ni Nami, pero palaban ang bawat salita niya. Ah, alam ko na. Mas gusto mo sigurong makuha ang kumpanya ng anak ko, no? Mas malaki ang gusto mo makuha. Matalino ka rin pala. Kahit mahirap ka. Remember, iha. Isa ka lang langaw na nakatungtong sa kalabaw. Mariin pang hinawakan ni Eleanor ang panga ni Nami. Hindi naman po ganun. Mahinang sagot pa rin ni Nami sa ginang. Ang mga lalaking katulad ng anak ko, ang nararapat sa kanila ay yung mga babaeng may pangarap, mataas ang kalidad at hindi ipinagpapalit ang puri sa pera. Hindi kayo bagay ng anak ko. Muling sambit ng ginang. Hindi man ganoon kalalim ang relasyon nila ni Elton at kahit hindi siya mahal ng lalaki at asawa lamang sa papel, nasasaktan talaga si Nami sa sinasabi ng ina nito. Ako po ang asawa ni Elton at bilang ina po niya kayo ay mataas ang respeto ko sa inyo. Hindi niyo po lang pinagdaanan ko, madam, para husgahan ninyo ang buo kong pagkatao. Nasasaktang wika naman ni Nami. Gagawin kong lahat mawala ka lamang sa buhay ng anak ko. Hampas lupa. Singhal pa ng ginang at malakas na tinulak si Nami. Dahilan para mapasalampak siya sa semento. I'm sorry. Mahinang wika naman ni Elton sa likuran ni Nami. Humarap naman ang dalaga at ngumiti. Parang si Asha nga ang mama mo. Mas matapang pa kay Asha. Ngiti ni Nami sa lalaki. Pero sa loob-loob niya ay nadudurog talaga siya. Come here. Mahina at masuyong bulong ni Elton at isiniksik ang sarili kay Nami. Don't mind my mom. Ganyan lang talaga yan. Pero mabait naman yan. Dagdag na wika pa ni Elton at bahagyanan lang na tumango si Nami. Hindi naman ako nasaktan. Pagsisinungaling pa ni Nami. How's your day? Kumusta naman ang future nurse ko? Mahinang wika ni Elton kay Nami habang yakap-yakap niya ang dalaga. Mas naging close kasi sila sa paglipas ng mga panahon. Ayos naman, perfect ako kaya kanina sa exam. Proud na sagot pa ni Nami na nagpangiti kay Elton. That's my girl! Halik ni Elton sa buhok ni Nami. Ang ganda ng school ko kaso, mahinang naiwi ka ng dalaga. Kaso hindi ka komportable doon? Gusto mo bang sibang university ka na lang? Pwede kitang i-transfer. Sunod-sunod pa na tanong ni Elton habang pinag-aaralan ang mukha ni Nami. Hindi naman sa ganoon. Maganda naman ang university eh, yun nga lang. Kung ano'y kinaganda ng eskwalahan, yun naman ang ikinapangit ng ugali ng mga estudyante. Reklamo ni Nami na ikinangisi naman ni Elton. Nag-aaral ka ron eh. Di pangitin ang ugali mo? Mapanoy yung tanong pa nito. Che, mabait kaya ako. Maganda pa. Irap na sagot ng dalaga. Kaya nang gigil na niyakap ito ni Elton. Mabilis na lumipas ang oras. Second year college na rin si Nami. Ngunit ganun pa rin naman ang trato sa kanya nang nasa paligid. Ang nagbago lang ay medyo bumait na sa kanyang kambal. Pero ang nanay ni Elton, ganun pa rin. Pero hinayaan niya na lamang. Si Elton naman ay sweet pa rin sa kanya pero pilit na sinasarado ni Nami ang pag-asang mamahalin siya ng lalaki dahil alam niyang hindi yun mangyayari. Oo, aaminin niyang unti-unti na rin siyang nauhulog kay Elton lalo pa sa kabutihan nito pero ililihim niya na lamang iyon. Magandang umaga po, Kuya Guard. Nasa opisina po niya po ba si Elton? Tanong ni Nami. Naisipan kasi ipagluto ni Nami si Elton ng tanghalian dahil nakakuha siya ng scholarship at dean's lister siya. Pero nagulat si Nami dahil sinipat lang siya ng guard at hindi na pinansin
ang kanyang tanong. Hoy Kuya Guard! Wika pang muli ni Nami pero hindi man lamang siya tinignan ng guard. Ano bang kailangan mo? Alam mo bang ang mga may appointment lang ang makapasok sa lobby neng? Wika pa ng guard. Nani mo hinuhusgan pa si Nami dahil sa suot nitong uniforme. Ani pa ng isipan ng dalaga? Nakakahiya naman kapag sinabi ko na ako ang asawa ni Elton. Baka mas lalo lang siyang pagtawanan nito at hindi papasukin. Ano? Eh di sabihin niyo na lang po na nasa labas po si Nami para malaman niyo po na talagang kakilala po niya ako. Kumunot naman ang noong guard. Hay nako ineng. Kilala na babaero ang boss namin. Pero hindi naman siguro yun papatol sa isang kolehiyala. Wika ng guard. Medyo napahiya naman si Nami. Nahihiyang initian ni Nami ang guard. Aalis nga lamang sana siya nang makita siya ng isang empleyado. Anong kailangan mo, miss? Tanong ng isang babaeng naka-ID na may pangalan sa kumpanya ni Elton. May bibigay lang sana ako kay Elton eh. Mahihiyang itinaas ni Nami ang mga dalang Tupperware. Oh, my name is Shara. I'm Elton's secretary. Pagpapakilala ng babae na may pangalang Shara. Pwede po kaya akong pumasok? Magbabaka sakaling tanong ni Nami. Sorry pero hindi tumatanggap si Elton ng kung sino-sino sa loob ng kanyang opisina. Look at yourself, wearing a uniform in college. Sad pa ng babae. Aalis lang naman ako pagkatapos. Wika naman ni Nami. Girl, huwag mo namang ibaba ang dignidad mo para sa boss ko. College ka pa lang. Wika ng sekretarya. Ay nako, hindi miss. Aalis na lang ako. Ngiti-ngiti na sabi pa ni Nami pero nahihiya na talaga siya sa tingin ng mga tao. Mga ngarap pa kasi ng mataas, hindi pa nga nakakapagtapos ang pag-aaral. Paano ka magugustuhan ng boss ko? Ngisi pa ni Shara kay Nami. Let my mother in! Biglang sabi naman ng isang cute na boses. Parehong napatingin sila sa kinaroroonan ng boses. Nagulat si Nami na galing yun kay Asha na nakataas na ngayon ang kilay. How dare you insult her? Let her in or else ipapasisanti ko kayo kay tatay. Mapanganib na wika ng palaban ng batang si Asha na animoy, hindi ito 5 taong gulang. Asha, bakit ka nandito? Hindi ba may pasok pa kayo? Tanong naman ni Nami sa bata. Ang boring po ng klase, nagpasundo na lang ako kay tatay. Maarte pa na sagot ni Asha. Alam ni Nami na natigilan ang lahat ng empleyado kaninang nanunood lang sa kanya. At kanina niya rin nakita ang pamumutla ng mukha ni Shara. Let's go? Kinuha nga ni Asha ang kamay ni Nami at inirapan ang lahat ng empleyadong nandoon. Bakit ka naman nag-absent, Asha? Pangarap pa ni Nami sa bata pero inismiran lang siya nito. The lesson is so boring na ituro na kaya yun sa akin last year. Kahit may quiz pa kami kagad, I'm sure I can nail it. Kibit balikat pa ang sagot ni Asha kay Nami. Alam ni Nami na advanced si Asha. Pwede na nga siguro itong i-enroll sa high school. Sadyang hindi lang niya iyon ginagawa para hindi ma-pressure ang bata. They want Asha to enjoy her childhood. And you know what, Nami? Bakit mo naman hindi sinabi sa mga puisit na yun na asawa ka ng tatay ko? Nakataas, nakilay na tanong pa ng bata. Baka mas lalo pa silang hindi maniwala sa akin eh. Sagot naman ni Nami sa bata. I will really tell this to tatay. Ha? They are getting into my nerves. Muling wika ni Asha. Wag na. Hindi naman talaga nila ako kilali kaya ganun na lang yung nangyari. Paliwanag ni Nami sa bata. Kahit na po, they should have entertained you nicely. Kahit hindi ka pa nila kilala, hindi dapat ganun ang trato nila sa mga tao. Ani ni Asha na animoy, kaedaran lang ni Nami kung magsalita. Wow, para namang hindi ka maldita sa dating na yan ah. Natatawang wika pa ni Nami sa bata. Well, at least nalulugar ko ang pagiging maldita ko. Ira pa ng bata na nagpatawa na lang kay Nami. Simula ng araw na yun ipinakilala siya ni Elton sa buong kumpanya bilang asawa nito.
pero kahit paman kilala na siya ng lahat, minamalditahan pa rin naman si namin ng ibang empleyado. Mabuti na lang, sanay na siya sa ina at anak ni Elton kaya hindi na siya masyadong apektado pa. Ang sakit, nakapikit na sabi ni Elton. Parang karayom lang eh. Pabalang nasagot naman ni Nami habang tinuturukan ng injection ang lalaki. Takti naman babe, mag-hire na lang ako ng tao para mapagpraktisan mo. Reklamo muli ni Elton pero kinaltukan lang siya ni Nami. Wag na, ikaw na lang, sayang lang yung pere. Sagot naman ni Nami, kaya ko silang bayaran. Sigaw naman ni Elton. Shhh, you know na ayoko ng mga ganito. Huwag kang maingay, nagfo-focus ako, huwag maingay. Saway naman ni Nami. Fudge, kung alam ko lang talaga na ganitong mangyayari sa akin, sana ibang kurso na lang ang pinakuha ko sa'yo. Mariingwi ka pa ni Elton. He, manahimik ka na nga muna. Muling sabi pa ni Nami sa lalaki na hindi na maitsura pa ang muka. What if may mangyaring masama sa akin? Sabing huwag kang maingay. Tiniis lahat ni Elton ang pagpapractice ni Nami. Para sa babaeng lihim niyang minamahal, titiisin niyang lahat. Tay! Tay! Oh my gosh, bakit po kayo maputla? Sigaw naman ni Asha nang makita ang ama na hawak-hawak ni Nami. Save me, Asha. Bulong pa na wika ni Elton pero nung ma-realize ang bata, ang nangyayari, malakas lang itong natawa. Oh, nagpa-practice lang naman pala si Ate Nami. You can do it, tatay. Matapang ka naman. Natatawang sad ni Asha at tinapik pa ang balikat ng ama. What's happening here? Tanong ng kararating lang naman na si Evan. Tingnan mo si tatay Evan, he looks so pale. Malakas na tawa ni Asha sa kalagayan ng ama. Ang tapang-tapang mo kapag pinapagalitan mo ko tapos mamumutla ka lang sa karayom. Natatawang sabi naman ni Nami. Kiss me, sahod mo sa akin. Barito ng boses pa ni Elton at gumuso pa talaga. Binigyan naman ng smack kiss ni Nami ang lalaki para matigil na nga ito. Ew, so gross! Reklamo ni Asha sa sinabi ng ama at umalis na kagad ito. Pareho man namang natawa si Nami at Elton sa reaksyon ng bata. Magawa nga yan sa crush ko. Ani naman ni Evan. Subukan mo lang Evan. Huwag mo na akong ipatawag pa sa school anak. Ani naman ni Elton. Kung si Asha kasi advance, siya namang ikinabaliktad ni Evan dahil walang linggo na hindi nakakapasok si na Elton at Nami sa principal's office dahil sa batang to. What? Hindi ko naman talaga kasalanan yun, tay. Kasalanan ko bang mas gusto ko ng mga babae sa classroom? Kibit balikat nga na sabi ng bata na ikinailing na lamang ni Nami. Mana nga talaga kay Elton ang anak nito. Hayan, tignan mo nangyari sa anak mo. Piningot ni Nami ang tenga ni Elton. Gwapo po ako, syempre marami pong nagkakakrush sa akin. Pinagbibigyan ko lang po sila. Proud na sabi pa ni Evan. Ewan ko sa inyo ah. Evan, bawal yung nangahalik ka ng kaklase, okay? 6 na taong gulang ka pa lang. Don't worry, Nami. Pinakamaganda lang ang ipapakilala ko sa inyo ni tatay. Kindat pa ni Evan kay Nami na ikinatawa naman ang bahagya ni Elton. That's my son. Malakas na sabi ni Elton. Kinalto ka naman ni Nami ang lalaki. Don't look for a beauty outside, Evan. Huwag mo lang pipiliin yung maganda, piliin mo yung maganda rin ang kalooban. Ang puso. Pangaral naman ni Nami. Ginulo ang buhok ng bata. Just like your Nami. Maganda na, may maganda pang puso. Bigla namang kabig ni Elton kay Nami at hinilikan ang buhok nito. Bulahin mo pa ako. Sad naman ni Nami. For years, natutunan din ni Nami na mahalin ang kambal. Una, mahirap pakisamaan ng mga bata dahil sa mga ugali ng mga to, pero alam na niya kung bakit ganun ang ugali ng mga bata at mababait naman talaga ang mga to. Salat lamang talaga ang kambal sa pagmamahal ng isang ina. Kaya ipinaramdam ni Nami ang pagmamahal na yon sa dalawang bata. Sa ilang taon nilang pagsasama ni Elton, alam ni Nami na naghilom na ang sugat sa kanyang nakaraan.
Pero hanggang ngayon ay ganun pa nga rin ang galit ng ina ni Elton kay Nami. At siguro'y habang buhay na niya itong kailangan harapin. Samantala si Elton naman, araw-araw siya nitong hinahatid at sundo sa paaralan pero ayaw mag-assume ng dalaga sa mga bagay-bagay. Nami, hinihintay ka na ng boyfriend mo sa labas, sabi ng schoolmate nito na si Kim. Ito rin ang medyo close niya sa lahat ng kanyang classmates. Nasa lab kasi sila ngayon ng school para sa kanilang experiment chemirot. Paano mo nashoot ang gwapong yun, Nami? Kinayuma mo ba? Mapanguyam pa na tanong sa kanya ni Maui, ang mean girl na kaklase niya. Maganda naman kasi si Nami, no? Tsaka authentic, hindi plastic, hindi puro surgeries, sabi pa ni Kim. Nalabas na ako, Kim. Sama ka ba? Tanong ng dalaga sa kaklase. Ngumiti naman ito at tumango. Insecure kasi ang lola mo eh. Kaya ikaw ang pinuputaktin ako, ani ni Kim. Mahina na lamang natawa. Sinami dahil sa inis. Narumehistro sa mukha nito. Agad namang nakita ni Nami na naghihintay nga sa hallway si Elton. May ngiti ka agad sa labi nito nang makita siya. Walang araw na pumapalya ito sa pagsundo sa kanya o di kaya'y dinadalhan siya ng lunch at sabay silang kumakain sa may garden ng school. At sa bahay din, ang lalaki ang madalas gumagawa ng gawaing bahay katulad ng paglalaba, paghuhugas ng pinggan, pagtutupi ng mga damit dahil sa busy na busy si Nami sa mga school works at nasa huling taon na nga siya ng kursong nursing. Masungit si Elton. Malamig at nakakatakot kapag nasa opisina ito pero kapag sila-sila na lang, ang kaharap ng lalaki tila isa itong maamong tupa. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng pinning ceremony ni Nami. Oh, pinning ceremony na pala ngayon ng makating babae? Sarkastikong sabi pa ng ginang. Madam, look how fast the night changes. Malapit ka nang gumraduate sa college iha pero wala ka pa rin balak iwan ang anak ko. Muling banat ng ina ng lalaki. Maliit lamang nang umiti si Nami. Nasa loob sila ng function hall ng eskwelahan. Mamila, you came! Hindi po ba ang ganda po ni Nami? Nakangiting sabi naman ni Asha at niyakap ang lola nito. Maliit nang umiti na nga lamang si Nami sa bata. Where is your father? Tanong ng ginang sa bata. Sinamahan po si Evan sa kotse na iwan niya po kasi ang gift namin kay Nami. Ani naman ang bata. O siya, puntahan mo muna. Sabihin mo dumating na ako. Ani naman ang matanda. Umalis naman muna si Asha. Umupo na po muna kayo sa harapan. Doon nyo na lang po hintayin si Elton. Pasalamat ka, mahal ko ang anak ko. Dahil kung hindi, papahiya kita sa harapan ng mga taong nandito, banta pa ni Eleanor. Bumuntong hininga na lamang si Nami. Makalipas nga ang ilang minuto sa wakas, congratulations baby, you did well! Malaking ngiti na sabi ni Elton at hinalikan sa labi si Nami. Congratulations Nami, we are so proud of you! Ani ni Asha, sabay bigay kay Nami ng isang paper bag. Sabi niya ni Asha, Nami, we hope na magustuhan mo. Sabi pa ni Evan, kaya nate-teary-eyed na nga lamang si Nami at niyakap ang dalawang bata. Na-appreciate ko na nandito kayo. Ba't may pag-gift pa kayong dalawa? Tanong pa ni Nami. Pasasalamat sa pagiging maganda mo. Birong sagot naman ni Evan, na ikinatawa naman ni Asha. Saad na lamang ni Elton. Alam mo, mahal na mahal ka talaga ng kambal. Wika ni Elton sa likuran ni Nami at napatango na lamang ang dalaga. Mahal ko rin sila. Sagot ni Nami at niyakap si Elton ng mahigpit na mahigpit. Anong problema? Nag-aalalang tanong naman ni Elton. Minsan lang nakayakap sa kanya si Nami ng ganito kahigpit. Wala lang. Gusto ko lang magpasalamat sa iyo dahil nangyari ang lahat ng to sa buhay ko. Dahil naniwala ka sa akin. Ani ni Nami. Naiiling na lamang si Elton dahil handa siyang gawin lahat para kay Nami. Siya nga dapat ang magpasalamat dahil nagkaroon ng direksyon ang buhay niya nang dumating ang asawa niya.
Pinataka ni Elton ang halik sa noo si Nami at muling niyakap ang asawa. Nung tinawag na ang pangalan ni Nami sa stage, ay si Elton ang nagsuot ng kanyang pin. Pangarap ni Nami, ang kanyang tatay ang aakyat ng entablado at ipagmalaki siya, ngunit hindi na yata yun mangyayari. Nani namin yan! Sabay na sigaw pa ni Natasha at Evan nang tinawag ang pangalan ni Nami. Nagtawa na naman ang mga taong nakarinig. Hindi alam ni Nami kung bakit naluluha siya. We love you, Nami! Sigaw pa ni Asha. Ang ganda mo, Nami! Bagay sa'yo! Sigaw naman ni Evan. May kinatawa na lamang ni Elton sa tabi ni Nami. Bagay na bagay din po kayo ni tatay! Nag-flying kiss naman si Nami sa dalawang bata. Hindi niya bukod akalain na dadalhin siya ng tadhana sa ganitong sitwasyon. Akala niya, katapusan na niya noong kinuha siya ng mga kalalakihan sa probinsya. Noong napunta siya sa Maynila pero napakasaya lang ng kanyang puso ngayon. Dahil hindi man niya kasama ang pamilya habang unti-unti niyang naabot ang kanyang pangarap. Ngunit nandiyan naman, si Elton at ang kambal para kumpletuhin ang kanyang pagkatao. Madam, ito rin po ang pinapakuha niyo. Mahinang wika ni Nami sa ina ni Elton at tinabot ang ipinaluto nitong pagkain sa kanya. Hindi masarap. Maldita pang wika ng ginang. Hi, what kind of taste is this? Panghampas lupa. Napakarat ang lasa. Sarkastikong tawa pa ni Eleanor kay Nami. Leche plan ba yan, patikim? Aba, ilang buwan na rin akong hindi nakakain ng ganyan. Excited naman na sambit ni Tonyo, ang ama ni Elton. Heto po tito, ako pong may gawa niyan, sabi ni Nami. Halos 3 taon na kayong ikinasal ni Elton. Tapos tito pa rin at saka madamang tawag mo sa amin, Nami. Naku iha, naiiling na sabi ni Tonyo. Ramdam naman ni Nami ang talim ng tingin na ipinukol sa kanya ni Eleanor. Naku, ayos lang po. Ano po, masarap po ba? Tanong ni Nami sa matandang lalaki, tinapik naman siya nito sa balikat. Abay oo, sabihin ko nga kay Elton na pagawan ka ng business. Abay paniguradong babalikan ka ng mga tao. Nakangiti pang wika ni Tonyo. Ngunit narinig naman nila ang pagtikhim kunwari ni Eleanor sa gilid. That will be so cheap, Antonio. Hindi deserve ng anak natin ang mga ganyang business, nakakatawa. Komento pa ni Eleanor. Kung sana kasi ay businesswoman din ang pinakasalan ni Elton, kaso napunta naman sa mababang antas. Wika pa ni Eleanor at umiling. Eleanor, Nami is a nice woman. Ano ka ba? Saway naman ni Tonyo sa asawa, pero umiling lang ang ginang at iniwan na nga sila. Sinunda naman ang matandang lalaki ang asawa nito, kaya naiwang mag-isa si Nami sa sala. Wala ang tatlo dahil nasa opisina na naman ni Elton ang kambal. At siya lang mag-isa ang naiwan ngayon. Hindi niya nga inaasahan na darating pala ang mga magulang ni Elton. 4 years hindi talaga siya gusto ng ina nito at naiintindihan niya rin naman ang ginang. Hindi niya nga masabi kung ano ba sila ni Elton. Bukod sa kasal silang dalawa sa papel at ang mga sweet gestures ito, wala naman parang iba. Pero sabi nga nila kung kailan ka pinakamasaya, doon ka naman susubukin ng tadhana. Nami, may naghahanap sa'yo sa labas! Sabi ni Evan kay Nami na busy sa kusina. Ha? Sino naman? Tsaka bakit ka nasa labas? Nagbibisikleta ka na naman ano? Ayan na nga bang sinasabi ko sa'yo eh, tignan mo pinagpapawisan ka na, baka ubuhin ka niyan. Ani ni Nami kay Evan, pero tinawanan lang siya nito. At niyakap, minsan lang naman eh, tsaka huwag mong sasabihin kay tatay at baka itago na naman ang bike ko. Mahinang bulong naman ni Evan kay Nami. Ewan ko sa'yo, Evan. Go na, magbihis ka na. Pababain mo na rito si Asha at kakain na. Kinulo naman ni Nami ang buhok ng bata at dali-dali na itong umakyat sa kwarto nito. Love you, Nami! Pahabol pa na sabi ni Evan. Pumunta naman kaagad si Nami sa labas at baka importante ang tao sa labas. Pero nagulat siya
nang bumungad sa kanyang-kanyang ate Nelly. Magtatanong pa nga sana si Nami kung ano ang ginagawa ng babae rito, pero kagad na siyang nakatanggap ng isang malutong na sampal. "Wala kang utang na loob?" sigaw ni Nelly sa kapatid. "Teka, ba't nandito ka?" naguguluhang tanong ni Nami sa kapatid. "Hindi mo man lang ba dinalaw pabalik si tatay na hindi mo mabigyan ng sustento? Ang sarap-sarap ng buhay mo rito tapos kami nag-aalaga sa kanya na halos wala nang makain." Sigaw pang muli ni Nelly at napapaang na nga lamang si Nami sa sinasabi ng kapatid. "Sandali lang ah, paano mo ako nahanap?" muling tanong ni Nami. "Dahil makailang beses nang pumunta si tatay sa address na to, pero hindi mo malang pinapasok dyan sa bahay mo." Asik muli ni Nelly. "Talaga? Bakit hindi ko malang siya nakita?" Tila may bumarang bikig sa lalamunan ni Nami dahil bumalik na naman ang sakit ng pang-traidor sa kanya ng sarili niyang pamilya. "Pinupuntahan ka niya rito, pero wala kang kwentang anak at binabaliwala mo siya," ani pa ni Lely. Gustong manakit ngayon ni Nami dahil bakit parang kasalanan niya ang lahat, gayong ang mga to pa nga ang may utang sa kanya at pinagtabuyan siya. "Bigyan mo ko ng pera, Nami. Total naman mayaman ka na." Malakas ang loob na wika pa ni Nelly kay Nami na mahina lang na natawa. "Nasaan ang perang pinagbentahan niyo sa akin? Ubus na ba?" sarkastikong tanong ni Nami sa kapatid at akmang sasampalin na naman siya. Nito, nang may biglang humarang sa pagitan nila ni Nelly at hinawakan ng marinang kamay nito. "Sige, subukan mong saktan ang asawa ko at tuuwi ka sa inyong bali-bali. Ang buto." Mapanganib na tinig na naman ni Elton ang babaeng gustong manakit kay Nami. "Hindi mo ba alam na walang kwenta yung asawa mo? Walang utang na loob at tigit sa lahat hindi mabuting tao." Sigaw pa ni Nelly at dinuro talaga si Nami. "At sino ka para sabihin yan sa kanya?" galit na tanong naman ni Elton. Mabuti na lang nakahawak si Nami sa kanyang kamay. Dahil kung hindi ay talagang paduduguin niya ang baba ng babaeng nasa harapan niya. "Kapatid niya ako. Kilala ko ang buong pagkatao niya." Matalim na sagot pa ni Nelly. "Makakalis ka na, Nelly. Sabihin mo sa tatay mo na sa susunod na bibisita siya ay kumatok siya sa pintuan. Baka papasukin ko siya, malay mo." Mahinang wika pa ni Nami sa kapatid bago nila iniwan si Nelly sa labas. Hindi makakibo si Nami dahil hindi niya lamang sasabihin. Sa pagdaan ng maraming taon, bakit parang pilit lang niyang kinukubli ang sakit at ngayon ay bumalik muli nang makita niya ang kapatid. Doon niya napagtantong hindi pa rin pala naghihilom ang kanyang mga sugat. "Let's talk later, babe." Mahinang wika naman ni Elton sa kanyang likuran. "Ate ko yun." Akala ni Nami ayos ng lahat. Hindi na muling bumalik pa ang ate niya para manggulo, pero naging sunod-sunod naman ang kanilang problema. Akala niya habang buhay na ang kasiyahan na nararamdaman, ngunit hindi pala. "Hey ma, akala ko ba nasa States na ulit kayo ni Papa?" Gulat na sabi ni Elton, lumabas kasi sila ni Nami at mga bata para magsimba. "Magandang gabi po, madam." Mahinang wika na lamang ni Nami pero inismiran lang siya ng ginang. Sanay na siya, kaya ayos lang. "Hindi anak, may dala kasi kaming regalo ng papa mo." Ngiting-ngiting wika pa ni Eleanor sa anak. Hindi alam ni Nami kung bakit parang kinakabahan siya. "Really? Come here, Iha." Malakas na tawag ng ginang sa kung sino kaya sabay na napabaling ang tingin nila nang lumabas ang magandang babae sa kung saan. "Neriska?" Tila nagugulang sambit naman ng lalaki. Napabaling-baling ang tingin ni Nami kay Elton at sa babae. Hindi niya mawari kung bakit parang pinipiga ang kanyang puso habang tumatakbo ang kanyang isipan sa mga nangyayari. "Surprise, anak! Dinala ko na ang ina ng mga anak mo pabalik para naman makumpleto ulit ang pamilya niyo." Nakangiting wika pa ni Eleanor habang may pag-uuyam na tinignan si Nami. Parang kinakapos ang hininga ni Nami. "I'm sorry, Elton. Please forgive me for leaving you behind. I promise babawi ako sa iyo at sa mga anak natin."
Maarte ang wika ng babae na nagngangalang ni Rizka at parang ilang libong punyal ang tumarak sa puso ni Nami nang makita niya ang mga bata na tumatakbong lumapit sa babae at niyakap ito. Mama! Ani ni Asha. Ma? Ano to? Anong ginawa niyo? Nagugulamihan ang tanong ni Elton sa ina. I know that you are just confused, anak. Alam ko naman na kaya mo pinakasalan ng pokpok na si Nami. Dahil walang ina ang mga anak mo. Kaya yan binalik ko na. Para maging masaya ka na talaga. Ani ni Eleanor. Kaya napaatras si Nami dahil pakiramdam niya. Hindi siya nararapat dito. Ma, paano mo nasabing hindi ako masaya? You think I'm not happy? Ako ang makakapagpasabi nun. Parang hindi makapaniwala ang tinignan ni Elton ang ina. You call Nami as pokpok, ma? Ma naman! Hindi pa ba kayo tapos dyan? Insultin mo na lahat-lahat, wag lang ang asawa ko. Singhal ni Elton kay Eleanor na bahagyang nagulat. Elton, tama na. Hinawakan ni Nami ang kamay ng lalaki dahil nanginginig na ito. Evan, Asha, pumasok muna kayo sa kwarto nyo. Dali-dali namang tumakbo ang dalawang bata paalis. At ipagtatanggol mo talaga ang babaeng yan, Elton. Over your own mom? Sigaw ni Eleanor. Stop insulting my wife as if she's not here. Nami is not that kind of woman. Hindi siya mababang babae. Hindi siya pokpok. Galit na asik naman ni Elton sa ina. At anong karapatan ninyo para dalhin sa pamamahay ko ang babaeng yan? She's not even welcome here. At mas lalong hindi siya welcome sa buhay ng mga anak ko. Nami is my sanity. Siya ang bumubuo ng buhay ko. Siya ang kumukumpleto sa amin. Name me anything you want pero wag na wag mong pagsasalitaan ng ganun ang asawa ko. Seryosong naiusal ni Elton. Napasinghap na lamang silang lahat. I love Nami. I love her. If you can't respect that, leave my life alone. Hayaan mo akong maging masaya sa piling ng babaeng mahal ko. Hindi sa piling ng kung sino because Nami is my happiness. And you don't know that. Parang gripong umagos ang luha sa mga mata ni Nami dahil sa narinig. Napasinghap si Eleanor. Kaya mo lang siya nagustuhan dahil anak naman siya ni Ebe. Hindi ba, Elton? Sigaw ni Eleanor na nagpagulat kay Nami. Shut up, ma! Singhal naman ni Elton sa ina. Akala mo hindi ko alam? Nayaran mo ng malaking halaga ang Ebe na yon kapalit ng babaeng yan. Mabilis na nilapitan ni Eleanor si Nami at malakas na sinumpal. Kinagamit ka lang ng anak ko. Naniwala ka naman kaagad. Napangisi si Elton. Umalis na po kayo bago pa tuluyang magdilim ang paningin ko sa inyo. Mahinang wika ni Elton pero madiin. Samantala nagugulahan at nagtataka naman si Nami sa mga nangyayari at gusto niyang malaman ang katotohanan tungkol sa sinasabi ni Eleanor. Nang gabi ring yun, umalis si Eleanor at ni Rizka. Hindi alam ni Nami ang gagawin lalo na't hindi kumikubo si Elton buong oras. Nakatunganga lang ito sa malayo. Ayaw niyang tanungin ang asawa dahil natatakot siya sa maaari nitong isagot sa kanya. Kumain ang mga bata, Elton. Baka gusto mo ring maghapunan na. Ani ni Nami sa tabi ng asawa. I'm sorry for everything. Yumakap si Elton sa bewang ni Nami. Ramdam niya ang panginginig ng balikat ng asawa. Tanda na umiiyak ito. Bakit ka umiiyak? Haplos ni Nami sa likuran ni Elton. Hindi ka ba galit? Nagugulahan lang. Pero hindi ako galit. Gusto ko lang talaga maintindihan ng mga bagay-bagay. Ani ni Nami sa asawa at hinahaplos ang buhok nito. I'm sorry. Sa lahat ng mga ginawa ni Mama sa iyong pangiinsulto. For the things that I keep hidden to you. Mahal na mahal kita, Nami. Wika ni Elton sa tiyan ni Nami. Tumayo si Elton kaya sinunda naman ito ni Nami ng tingin. Ito ang kauna-unahang beses na nakita niyang lalaki sa ganitong emosyon. May kinuha ito sa drawer at tinabot sa kanya. Napakunot ang noon ng dalaga nang makita niya ang sariling larawan. 10 taong gulang lamang yata siya sa litratong yun. Bakit may ganito ka?
Bakit may litrato ka nito? Nagugulahang tanong ni Nami. Litrato ko to ah. I know your father. Si Mang Ebe ang matagal nang naninilbihan sa mga Elizalde. Sa akin mismo, personal driver ko siya. Minsan, ung mga 15 anyos pa lamang ako, dinala niya ako sa probinsya niya. At doon kita unang nakita. Nakilala Nami. Hindi alam ni Nami kung bakit ang lakas-lakas ng tibok ng kanyang puso. Just anyos ka pa lang noon. Ang payat-payat mo pa noon. Tapos sabi mo sa akin, nung pinasyal mo ako sa Bukirinyo, makailangan kitang pakasalan paglaki mo para maging mayaman ka na. Kasi sabi mo, pagod ka nang maging mahirap. I remember you used to tell me na gustong-gusto mong maging doktor para kapag naging matanda na ang tatay mo, ikaw na lang ang gagamot sa kanya kapag may sakit siya. Dagdag pa na wika ni Elton habang humihikbing nakatitig lang si Nami sa asawa. Hindi ko maalala. Nahihirapang sabi ni Nami pero niyakap lang siya ni Elton. Alam ko, nang namatay ang nanay mo ay pilit mo nang kinalimutan lahat ng nangyari. And I understand, love. Pero hindi ko kailanman kinalimutan ang pangako ko sa'yo na pakakasalan kita. Ibig mong sabihin, ikaw ang una talagang nakabili sa akin mula kay tatay? Tanong pa ng babae. I had no choice but to do that. Your father is a brave man. Ayaw niyang mapunta ka sa lalaking hindi mo naman mahal. Pero sinasabi ko na sa kanya na wala na siyang magagawa dahil by crook or by hook, magiging asawa kita. Ginawa ko lahat. Yes, minanipula ko ang mga pangyayari pero hindi ako nagsisi dahil napunta ka rin sa akin, Nami. At naging maganda ang kalagayan mo. Elton, pwede ka nang magalit sa akin. Tatanggapin ko lahat ng galit mo. Mapait na ngumiti si Elton sa asawa nito pero laking gulat ang lalaki nang mahigpit lang siyang niyakap ni Nami at humihikbi sa kanyang dibdib. Wala akong nararamdamang galit sa'yo, Elton. Puro pagmamahal na lang. Hindi ko lubos akalain na may lalaki palang minahal ako. Umpisa pa lamang. Pero bakit mo muna ako pinakidnap pa, Ber? Pwede namang ikaw na mismo ang pumunta sa bahay at magpakilala? Tanong ni Nami sa asawa habang masama itong tinignan. You will surely hate me. Kaya yun na lang naisip ko. Paliwanag pa ng lalaki. I love you, Mr. Elizalde. Thank you for loving me for too long. Promise habang buhay kitang mamahalin at alagaan kasama ng mga bata. Buong pusong wika ni Nami sa asawa. Lumipas ang ilang buwan at bumalik naman sa normal ang kanilang buhay. Nami, mahinang tawag ni Evan. Gutom ka na? Sagot naman ni Nami sa bata. May proposal kami sa'yo here! Ani naman ni Asha. Sabay abot sa isang envelope, binuksan niya yon at nagulantang siya. Sa nakasulat, isang kontrata. Napakunot noo si Nami. Ano naman to? Contract for being a mother? Natatawang wika pa ni Nami. Well, we understand the situation already. Tsaka alam naman namin na mahal ka ni tatay. Kaya baka gusto mo rin maging nanay namin. Sign it, Nami! Magkasunod pa na saad nila Natasha at Evan. Nakikita nito na hopeful ang mga mata ng mga bata. Ganitong ganito rin ang ginawang proposal ng tatay ng mga bata. No doubt, mga anak nga to ni Elton. Eh bakit kailangan pa ng kontrata? Anak ko naman talaga kayo kahit ayaw nyo pa eh. Yumakap naman ang mga bata kay Nami. Just to be sure, you know, baka ikailangan mo pa kami. Kibit balikat na sabi pa ni Natasha. Mahal na mahal ko kayong dalawa. Kahit pa man ang titigas ng ulo nyo. Manang-mana kayo sa pinagmanahan eh. Anak ko kayo, okay? Kahit anong mangyari, anak ang turing ko sa inyo. Naiiyak na sabi naman ni Nami. Sagot naman nila Natasha at Evan. Mahal na mahal ka rin namin, nanay. Sabay na wika nila at alam ni Nami. Ito ang tunay na definisyon ng kasiyahan. Ang mabuhay kasama ng mga taong minamahal at nagmamahal sa'yo. Lumipas ang mabilis ang panahon.
Tuluyan na ring inalok ni Elton na pakasalan ng totohanan si Nami sa harap mismo ng simbahan. Ang totoo niyan, hindi na muling bumalik si Nariska sa buhay nila. Nalulungkot si Nami para sa mga bata dahil alam niyang gusto ng mga itong makilala ang tunay na ina. Ang sugat ng kahapon, tuluyan na ring naghilom sa wakas. Pinatawad na ni Nami ang kanyang ama dahil ayaw niyang mamuhay ng tahimik, kuno, pero may galit pa ang kanyang puso. Nathan, Eva, Diyos ko kayo! Kanina ko pa kayo tinatawag ah? Ani ni Nami sa 5 taong gulang nilang kambal ni Elton. Ngayon, 4 na ang mga anak nila. Nay, we're home! Nasaan ang makukulit na bata? Tanong ng kararating lang na si Asha at nang makita na nito, ang mga kapatid ay agad na nilaro at kinulit. Hey fam, nasaan na ang yakap ng pinakapogi niyong kuya? Ani naman ni Evan at nagsitakbuhan naman ng makukulit na kambal. What about me? Nasaan na ang yakap ng asawa ko? Tanong naman ni Elton at matamis na nginitian si Nami. Osha, halina nga kayo. Baka lumamig na ang pagkain. Yakag ni Nami sa mga ito at yakap-yakap pa rin naman siya ni Elton na animoy tukong nakadikit sa kanya. I love you, Mom Nurse. Proud ako sa'yo. Dahil isa ka na ngayon na dakilang nurse. Bulong ni Elton sa tenga niya at napahagikik na lang nang bahagya si Nami. Sus, gusto mo lang makaisa eh. Huwag na ang tanda mo na. Panunokso pa nga ni Nami sa asawa. Walang tumatanda pagdating sa kama ba? Reklamo ni Elton. Kaya mahigpit na tinampal ng asawa ang bibig nito at baka marinig pa ng mga bata. Masayang namuhay nga sila nang tahimik at payapa, lalo na nang sa wakas naging okay na rin sila Nami at Eleanor. Natuto na rin at pinagbayaran na rin ni Eleanor ang mga pangiinsultong ginawa niya kay Nami. At masaya na nga ang kanilang pamilya. Bumabawi naman siya sa mga apo niya at kina Nami at Elton. At dito na nga po nagtatapos. Maraming salamat po sa lahat ng mga walang sawang sumusubaybay. I-comment lamang po kung gusto niyo pong magpa-shoutout bilang pasasalamat sa walang sawa niyong pagsubaybay sa aming mga storya. Muli ito ang Cat Amazing Stories. Thanks for listening at shoutout po sa mga sumusunod. Annie Hoson, Rosemary Corpus, Teresita Tumaliwan, Presbyteros Rose, Imelda Forteza of Calamba City, Karina Makiniana, Amelita Olandres, Marlina Julian Wilma, Candida Santo Domingo, Presbyteros Rose Ostanalito, Dolores Atilano, Juliet Caday, Julie Bodoy, Jessica Vargas, Julie Hernandez, Marjorie Ducra o Pablo, Ace, Rosalyn Panopio, Fermina Sugpatan, Kuwait, Ona Basco, Gwyn, Evelyn Pitchler, Jake, Ellie, Lenny, Amy, Katleya Kabugaw, Filipina, Jalea TV, Corazon Danke, Roslyn Hermosa, Jude Love, Medelton, Shirley Peralta of Martires City, Cavite, Vilma Delioso, Lovely, Gemma Eugenio, Marie Ferlin, Augustina Niseto, Eliza Mabanag, Ding, Susan Upaga, Rosemary de la Cruz of Saudi Arabia, Edwina Sanchez, Romana Corospe, Nets Distor, Anneli Madelo, Marvin St. Villacorta, Joyful Marine Luguana, Act Tanay, Rosemary Bagtas, Ryan Villaruz, Elizabeth Villantes, Cyril Buendia, Eva Violeta, Lin Lee Merlilin,
Nino Regidor, Maricel Cabigon, Corazon Danke, Yula Leo, Nora Bryant, Maria Alma Parcon, Liliano Bebe, Daisy Blasa, Ellie Bitasolo, at shoutout na rin po sa lahat. Maraming maraming salamat po.